nangyari kaninang 7:30 pa na nag-start yung alarm sa amin. Kaya biglang rumusponde kami. Then pagdating dito ay talagang malaki na yung apoy at lumalabas na yung apoy sa bubong. Kaya ayan, pero sa ngayon dineclare ko ng under control. The total control naman yung pag-spread sa other building. Ang ano lang, hindi pa fire out, ongoing pa lang yung operation. So hanggang ngayon nagkakandak na kami ng initial investigation, pero bine-verify pa lang namin yung mga pumapasok na mga information at mga ebidensya. Siguro magbigay na lang ako ng update mamaya pagkatapos itong firefighting operation. Talagang malaki yung na damage talaga, nakailang establishment ito. Hindi ko pa maano kung ilan yung estimated damages. Total ongoing pa naman ngayon, hindi pa naman na-declare na fire out. At saka buti na lang na nagresponde ang mga halos lahat ng fire truck na malapit sa Lawag City ay halos general alarm na. At yun, kaya nagtulong-tulong kami sa pag-apula ng sunog. So sa ngayon ay naantay na lang na totally fire out ang itong sunog net. Yun ang bine-verify namin kasi may mga balibalita kasi na bago ito may naka-experience ng may tinakbo sa hospital. So yung mga kasama natin bine-verify pa yung itong nasugatan sa sunog nito. Nung pagdating namin dito, ako talagang sumakay ako sa first run na fire truck. Pagbaba ko pa lang talagang nakita ko yung apoy na sa second floor. Hindi dito sa baba, sa taas po, sa second floor yung kasi wala pang apoy sa baba nung pagdating namin. Pero nandun na halos sa ceiling. Kaya doon mabilis ang pag-spread ng apoy doon sa ceiling sa mga magkakalapit na establishment.